Pagpalang araw po sa inyo lahat. Dito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagi po ng karunungan din po sa inyo lahat. Sana po nasa mabuti ko yung kalagayan sa araw-araw at malayas sakit sa araw-araw. Ang isi-share ko po sa inyo ay orasyon para magmakaawa ang mga kaaway sa inyong harapan po. Kung ang inyong kaaway po ay nagmamatigas po, palagi po kayong kinukuhan po sa inyong bahay, na binubuloy-buloy o ano pong pinagsasabi sa inyong kapitbahay na sinisiraan po kayo, at mga iba pa na kanyang ginagawa po sa inyo na hindi ka nais-nais po na sinisiraan po kayo, at palagi pong nakukuhan po na parang kinukuhan na po kayo na kayang-kaya po kayo. Dapat po usal nyo po ito na kimpangkalog po, orasyon para magmakaawa ang mga kaaway sa inyong harapan po. Kung ang inyong kaaway po ay usalin nyo lamang po ito sa kanyang harapan po ng 3 beses po. Usalin nyo po sa isipan po na huwag ko yung magpalata na inusal nyo po itong orasyon po, at siguradong magmamakaawa po yung kaaway po sa inyo, at hanapin po kayo na gusto magmakaawa sa inyo, na kahit ano mangyari ay magmamakaawa sa inyong harapan po ng inyong kaaway po. Basta nausalin po sa tamang proseso po itong ibabagi po sa inyo, ay siguradong makukan po yung kaaway po ninyo, magmamakaawa sa inyo sa inyong harapan po. Nagagawin po ang kanyang makakaya na magmamakaawa sa inyo, kahit nasamang kayo pupunta ay susundan po kayo at mamamakaw sa inyo. Usalin po sa isipan lamang po ng 3 beses at ipo sa inyong mga kaaway po, o ikon nyo lamang po sa kanya, usalin lamang po sa harapan, sigurado pong magmamakaw po yung konpo nyo, yung kaaway po. Narito pang orasyon po: Jesus Susalim Dium Domini Cristo Ulim Ayudami Simple Sancta Ursula Jesus Ursula. Itong pieces po. Ano yung pangasyon po? Salamat po sa inyo lahat.